So today tour natin yung Bridgestone Japan, yung company na yan. For sure alam nyo yan, yung may mga sasakyan. Ito yung isang mga brand ng mga mga tires at saka mga rims ng mga sasakyan. So dati nagbibinta kasi kami ng mga gulong sa Pilipinas. Ito yung isa sa mga brand na binibinta namin, Bridgestone. Galing talaga to sa Japan. Yung supplier din namin sa Japan din yun kumukuha. So ito talaga yung supplier ng mga Bridgestone sa atin sa Pilipinas. Marami din yung mga accessories ng mga sasakyan. So check natin, pasukin natin to guys sa loob nito kung ano yung mga binibinta ng mga Bridgestone dito talaga sa Japan. So ang dami nilang rim, oh. Ang gaganda ng mga rims na to. So Monza, Japan talaga. So itong brand na to guys, ano to siya na 17 X by 7.0. So ito yung price niya. So apat na pala to set siya. Yung apat na set nitong rim na to, ilan to siya? 1, 2, 3, 5 holes. 5 holes siya. Is 102,400 yen. Yan yung price ng apat na to. Gan 2023 model award to. Gixxes Monza Japan 2023. Ganda ng mga design nito. Ito yung mga price guys sa Japan mismo. Bridgestone ito medyo mura to siya. Ano to siya? Medyo maliit siya na size. 14. Size 14 to siya. Tapos yan 14 siya. Tapos isa, dalawa, tatlo, apat. 5 holes din siya na rim. Yan yung size 14 siya na tire. Yung apat niya na set is 70,400 yen. Yung apat nito. Size 14. Ito size 16 16 na rin. 16 by 65 na tire. So yung apat nito, ito yung design niya. Ganda nito. 57,600 yen. Okay na to na mga presyo mga ganito. Apat na kasi siya Ang ganda nito. Tapos ito 15. Boy, dito sa sasakyan ko 1, 2, 3, 4. Apat na holes lang siya. Kaso 5 yung sa akin. Ayan 4 holes siya. Tapos yung price nito is 45,600 yen. Bunny, GP style Bunny limited edition. Para dito na sasakyan to. Apat 4 holes na pala to. Ganda din dito na kulay. Ganda niya. Made in Japan talaga. Ito size 14, 5 holes siya. Tapos yung price nito is 52,000 yen. Ganda nito na mga rims na to na mga design. Ito bigatin na to, mga ganito. Ganda ng mga design niya. Ito 5 holes siya. Made in Japan talaga. Made in Japan. 17 to siya na tire. Galerna Refeno. Yung 4 pieces nito, isang set ng sasakyan, 93,720 yen. Yan apat na nito. Okay na to. Made in Japan talaga. Galerna Refeno. Ganda ng mga rims dito. Ito cute din to. Para sa yung mga maliliit na sasakyan. Size 12 pala to. Yung mga maliliit na sasakyan. Para mga ganito. Ganyan na mga style. 40,000 yen lang siya. Apat. Mura na siya. Yan Para rin sa mga minika dati na mga maliliit na mga sasakyan. Ito maganda din to. 4 holes yan. Size 14. PPX. 44,000 yen. Apat nito. PPX na brand. Ganda nito. Smack Crest. Ganda ng design niya.
Ganda ng mga rim na to. Grabe na to. Size 15 Smack Chris. 48,000. Yung apat nito. Ganda nito. Check pa tayo. Ang dami pa actually doon. No? Ang dami pa. Ang daming display dito sa loob. Ito BBS na ano, model sa Bridgestone din to. Parang pang sports car yung dating niya ng mga rims. Oh. Yan siya, mga BBS. Medyo mahal na to ng mga klase. Yan no. Size 18. Size 18 na rim. Yan no. 1, 2, 3, 4, 5 holes siya. Yung price niya is 360,000. Yan. Apat nito. Medyo mahal na to siya. Pang sports car na to ng mga dating. Ito size 18 din. No? 132,000 yen. Yung apat nito. Leones MX. Ito size 18 din to. Mga with sport 176,000 yen. Apat nito. Ito ang ganda nito. BBS na to na ano, silver color. Ganda niya. 20 pala to. Kaya pala ito mataas. Size 20 na rin. 680,000 yen. Apat nito. Meron din siyang isa na kulay na ano. Parang ano to, titanium color. Titanium silver. 500,000 yen yung apat nito. Size 19. Yung isa pala na size 20 na rin. Ito 19. Ayan. Gaganda pa nun doon sa taas. BBS. BBS. Yan. BBS. Pang ano na to, pang premium na to ng mga klase. Itong isa TWS Fords. TWS Fords. Pang ano talaga siya. Parang mga pang sports car na siya ng mga design. Couple sedan. Yung gaganda nito. Wala siyang price nakalagay. Tapos ang ganda ng ano nila, oh, bolts na gamit nila. Bolt unlock. Ginagamit nila dun sa rim. Oh. Ganyan yung style niya. Ganito na. Made in Japan talaga. Ito nang gamit ng mga bolt nila dito sa rim. May suspension pa. Made in Japan. Flex Z. Ang dami silang mga ano, binta ng mga oil. Bridgestone. Kilala to sa, marami to sa atin sa Pinas. Bridgestone ng mga oil ng mga brand. May mga gulong pa sila. Check natin yung mga gulong. Regno GRX3 205 by 55 143,400 yen. Apat na siya. Ito. 205 by 55 by 16 to. Okay sana to sa 15 no? 225. Ito maganda to, naka-promo siya. Regno na 225 by 45 by 18 siya. Tapos may rim na siya kasali. Apat na gulong, apat na rim. Yung price niya is 235,840 yen. Ganda niya, isang set talaga. Apat na gulong at saka apat na rim. Daming gulong actually dito. Mga Bridgestone kasi ito. Bridgestone. Ito may mga rim na. Oh. No? Ito yung mga design. 56,800 yen. 155 by 65 R14. 4 holes siya. May rim na rin siya. So ito isa sa mga model ng Bridgestone ngayon, Regno. Yan yung Regno na
Bridgestone tire. Yan, maganda to na klase na tire nito. Ganda ng design niya. Pang hard na rin siya, no? Siminto talaga. Pang siminto to mga design ganito. Regno na brand. Ito pala yung bago nila ngayon sa Bridgestone. Regno. Yan. Ganda din na tire na to. So itong mga set nila, Bridgestone, Nuno, Balmium, 185 by 65 R15, apat na tires tapos apat na rim, 96,000 yen lang, oh. Mura nito na price, ganito. Ito yung tire niya, oh. R15, 185 by 65 tire. Yan, 195, 65 R15. Mura na to. Apat na kasi tapos may rim na siya. Itong isa, Balmium din. Balminum pala to. Balminum. Yan. 4 holes to. Maliit to siya. Anong size nito? 155 by 65 R14. R14 siya. Size 14. 76,000 yen. Apat na siya. 155 by 65 R14. Yan, oh. Mura to ganito. Mga set na bibilin mo. So may mga dashcam din pala sila dito. 30,580. Ito yung model is NTW9900D. So pwede pala dito bumili ng dashcam sa kanila. Ito yung mga wiper. Mas ganda to. Yung mga banana type. Magkano isa? 1,600. Yan. By sizes to eh. Yan, 48, 45, 43, 40, 38, 50. 1,600 yen yung isa. May mga takip sa sa rim. So yan, mga accessories dito. So let's check. There are more tires here and rims. 145 by 80 R12. So size 12 to siya na tires and rim. Isang set siya. Apat na to na gulong. Yan o, apat. Tapos apat na nito. Yung price niya is 37,312. Napakamura nito. Ganito na mga set. Mabili mo. Iwan ko may mga ganito na package sa Pilipinas. Apat na gulong tapos apat na rim siya. Ito siya, 155 by R65, 65 R14. Size 14 to, yung kanina 12. Yan, so yung set nito 65,956. Mura lang, pero 4 holes siya. Yan, 4 holes. Ito 4 holes din to. Size 13 naman siya. 56,230 to. Apat na rim, apat na gulong. R14 Bridgestone, 53,548 yen. Ito yung mga set na mga binibinta nila. Dito R18. Ito sa mga size 18 na mga tires. 225 by 45 R18, 175,494 yen. Regno, Bridgestone na brand. Ito din siya is R16, 205 by 55. Yung apat na gulong is 117,568. So gulong lang pala to sa taas, wala ng rim. Dito kasi may rim na available. Dito wala, hindi siya kasali. Yung mga sa taas puro lang gulong siya, mga set na siya. Ito maganda to, mga ganito mabili oh. Ito 5 holes to. Ano to siya na size? 205 by 60 R16. 73,744 yen. Apat na gulong tapos apat na rim. Voxy, yung sasakyan na Voxy kung alam nyo. Yan yung niya, rim at saka tire. 215 by 60 R16 din siya.
Pareho lang sila. Iba lang itong kulay. Oh. Silver lang to. Itong isa may black. Black silver. R17 225 55 R17. Apat na gulong at saka apat na rim. 107,228. Ganda ng mga package na to. Mga binibinta dito nila. Naka-sale kasi sila. Oh. Ang daming sale. Ito siguro yung mga kinukuha na pinapadala din sa Pilipinas. Bridgestone, sikat to na brand. Tapos na marami sila doon. No? Mga gulong din yun. Yung mga nagpapa-repair. Yan. Daming mga gulong dito na binibinta. Pero halos dito binibinta nila pang-apat. 32,120 yen pero apat na siya. 145 by 80 R13. Ito 45,760 yen. 155 by 65 R14 Nuno, Bridgestone Nuno. Apat din siya. Ito mura sila. 20,800 yen. R13, R14. Check natin doon kung may mga single doon na mga tire. Magkano kaya yung mga single na price? Dito yung repair shop nila. May masiraan ka na sasakyan. Daming gulong nila dito. Lahat ng mga sizes. 155, 165, 175, 185, yan 175. Hanggang doon, puro gulong. Puro gulong niya, binta nila. Depende sa sasakyan. So ito yung mga pang SUV nila na mga tires. 225, 55 R18. 39,380 yen yung isa nito. R18 na gulong. Bridgestone Dweller. Good brand, no? Good one. Okay. 235 555 R18. 40,810 yen. So ito yung mga pang SUV nila. R18, R18. Alenza 001. 225 55 R18. 44,000 yen. Yung isa nito. Pag-apat yan, 176,000 yen. So yan yung mga price ng mga gulong dito sa Japan. 225 60 R17. Apat nito 141,680 yen. Ganda to na style. Uy, dito sa mga rough road. Ito pang rough road to. Maganda to na mga design. 85 by 65 R15. 85,300 yen.